Noxky Vlog. Noxky Vlog. Andito tayo ngayon mga kapatid sa Michokoshi, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Para dito mga kapatid. Dito tayo ngayon mga kapatid sa Michokoshi, Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? Para dito mga kapatid sa bagong labas nila na SYM bonus 100cc lang. Hindi siya yung 110, no? Yung bagong labas nila ngayon, alam ko napakatipid dito sa gas dahil 100cc lang siya. Tapos semi-automatic mga kapatid. Ang kulay nito mga kapatid na nakita natin ay kulay glossy orange. Tapos meron siyang combination ng kulay black. Ayan, SYM Sport 100 ang sabi sa atin mga kapatid. Pangas din to mga kapatid. May pagkakahawig din siya mga kapatid sa bonus 110. Ayan. Kumbaga ito yung pinaka little brother ni bonus 110, no? Pa-update lang tayo sa mga price nito. So, ayan. Flash ko na lang mga kapatid yung kanyang presyo. Sa kanyang panel, analog pa rin yan, pero maganda yung mga details. Ayan, nandito yung kanyang speedometer, odometer nya, signal light, then sa headlight, tas meron din siyang gear indicator, fuel indicator mga kapatid, meron din. Tapos may tatak na SYM. Tapos yung pinaka salamin niya, oh, naka-emboss pa mga kapatid, oh. Nakaangat siya, no? Hindi siya yung plain lang na, hindi siya yung flat mga kapatid, naka-curve, yun. Maganda, kaya maganda yung design. Tapos simple lang mga kapatid yung design, no? Wala siyang ibang mga edges pa dito. Tapos sa mga switch niya, maganda rin, no? Ayan, high and low niya, signal light, busina, tapos may choke. Tapos sa kabila may bukasan pa ng ilaw pero wala siyang kill switch, no? Then electric starter, then yung throttle niya, ayan, malambot din, no? Tapos 4 speed mga kapatid, puro sa harap lang din mga kapatid. Tapos sa kanyang ignition, standard din, ayan, okay naman. Tapos sa kanyang pairings, ayan, oh, ganda rin, ganda ng design. Tapos meron siya ditong matte gray mga kapatid. Tapos dito sa muffler, ito wala, ang downside nito mga kapatid, wala siyang heat guard, no? Dapat meron nilagyan. Tapos sa makina niya maganda rin, oh, ayan, SYM Sanyang Motor Taiwan, ayan, made in Taiwan. Tapos naka disc brake na pala mga kapatid, ito isang maganda rin, no? Malakas na rin yung kanyang preno sa harap. Tapos naka dual pad caliper pa, ayan. Tapos naka telescopic fork, ayan, na kulay silver. Tapos dito yung fender niya sa harap, okay din, no? Maganda rin, glossy black, ayan. Tapos mahaba yung kanyang fender. Tapos Euro 3 na rin to mga kapatid, no? Kaya napakatipid na sa gas. Tapos ang carburetor ay piston type, ayan. Tapos sa kanyang headlight, ito
halogen bulb pa yung kanyang headlight, mga kapatid. Tapos pati yung signal light. Pero maganda rin yung pagkaka-design nung chrome design niya sa ilaw. Tapos dito, ayan yung logo ng SYM. Ayan, oh. Ganda rin, oh. Tapos sa gulong, ang size namang gulong dito ay 2.25 by 17. Tapos naka spokes nga pala to, mga kapatid, no? Ganon din sa likod. Naka spokes, thumb brake, yung kanyang preno sa likod. Tapos ang size naman dito ay 250 by 17. Tapos naka dual shock. Tapos kulay red yung kanyang spring. Yan, no? Pero hindi to adjustable, no? Standard lang siya. Ayan. Sa taillight niya, ayan, halogen din, mapatin yung kanyang ilaw, pati yung signal light. Tapos sa fender, okay din, mahaba. Tapos bulky, mga kapatid, no? Tapos flexible naman yung plastic na ginamit. So okay din, mga kapatid. Ayan. Tapos ang kanyang sprocket ay 38, ay 33. 38 nga, mga kapatid. No? 38 dito, tapos 14 doon, mga kapatid, sa loob. Ayan, kaya high speed na rin, mga kapatid, to. Tapos tingnan natin yung kanyang compartment kung okay dito. Ayan. Yun, kanyang compartment hindi naman malaki, mga kapatid, maliit lang. Kung may ilalagay lang natin siguro yung mga manual, then basahan, ganon. Ayan, maliit lang siya, mga kapatid. Tapos sa fuel tank, ito medyo may kalakihan din. Siguro fuel tank capacity nito nasa 4 liters, no? Ganon. Ayan. Tapos maganda rin, no? Maganda yung kanyang cup, no? Tapos yung plastic na ginamit sa upuan, okay din. Ayan, no? May stopper siya dito, pinakagoma. Ayan. Sa upuan, yan, okay din, no? Malambot din yung kanyang upuan, so hindi rin mananakit yung puwet natin dito. So ayan po yung SYM, no? Semi-automatic. Sa mga naghahanap, punta na kayo dito, mga kapatid, sa SYM. Sa Mitsukoshi, mga kapatid. So ayan po, thank you po sa ating lahat.